Alkaline water. Special daw itong tubig na ito na mas mahal pa kesa sa ordinaryong mineral o distilled water. Marami daw itong benefit sa kalusugan kaya naman marami rin ang nahuhumaling na uminom nito. May mga nagsasabi na mas maganda daw itong inumin na tubig para sa may mga sakit sa kidneys. Talaga nga bang lamang ang alkaline water versus ordinary water para sa health? Tara, sagutin natin yan. Bago natin pag-usapan ang tungkol sa alkaline water, kailangan muna nating alamin kung ano ang ibig sabihin ng salitang alkaline. Mayroon tayong tinatawag na pH level. Ito yung sukat ng acid-base balance ng isang fluid. Ang range ng pH ay mula 0 hanggang 14. Ang gitna nito o pH 7 ay neutral. Ang pH na mas mataas sa 7 ay nangangahulugang alkaline o basic at ang pH na mas mababa sa 7 ay acidic. Kung mas mataas ang pH, mas alkaline ang isang fluid. Samantalang kapag mas mababa ang pH, mas acidic ang isang fluid. Ang ating dugo ay may normal pH na medyo alkaline at 7.35 to 7.45. Ito ang pinaka-optimum na pH kung saan maayos na tumatakbo ang ating mga metabolic processes at nagfa-function ang ating mga organs. Dahil dito, laging pinapanatili ng ating katawan ang ganitong pH range sa pamamagitan ng dalawang organs, ang ating lungs at ang kidneys. Ano ba ang pH ng mga tubig na iniinom natin? Ang tubig na galing sa gripo o tap water ay nasa 7.5, samantalang ang mga commercial bottled water ay nasa 7. Ang bottled alkaline water ay may pH between 8 and 9. Dahil ito ay less acidic, minamarket ito na mas healthy sa ordinary water. So, isa-isahin natin ang iba't ibang claims ng alkaline water at tingnan natin ang evidence kung totoo ba ang mga claims na ito. Myth number 1, mas nakaka-hydrate ang alkaline water. Obvious naman na hindi ito totoo. Ang hydration ay hindi nakadepende sa pH ng tubig, kundi nakabase ito sa dami ng tubig na iniinom mo. Kahit hindi alkaline ang tubig, basta sapat ang iniinom mo ay mapapanatili adequate hydration ng katawan mo. Myth number 2, alkaline water ay tumutulong na makaiwas sa osteoporosis and bone loss. Kapag kasi acidic ang pH ng dugo, na-activate ang mga osteoclast o yung mga cells na kumakain ng buto upang i-release ang calcium sa dugo. Sa same acidic pH, yung mga osteoblasts o yung mga cells na gumagawa ng buto ay hindi nakakapag-deposit ng bagong bone tissue. So in effect, magdudulot ng pagliit ng bone density at osteoporosis ang mababang pH. Sa mga maikling studies, naipakita na ang pag-inom ng potassium bicarbonate or potassium citrate, ito yung mga gamot na nagpapataas ng pH sa dugo, ay nagdudulot daw ng pagtaas ng bone density or pagkapal ng buto. Sinasabi nilang same lang ang epekto ng alkaline water sa buto since nagpapataas din ito ng pH ng dugo. Sadly, walang malalaki at mahahabang studies para maipakita ang ganitong benefit sa osteoporosis. Isa pa, hindi pa malinaw ang ebidensya ng pag-inom ng alkaline therapy sa pag-prevent ng osteoporosis for now. Kaya questionable pa ang recommendation na ito. Myth number 3, pinipigilan ng alkaline water ang pagdami at paglaki ng mga cancer cells. Unang nilarawan ni Nobel Prize winner Otto Heinrich Warburg noong 1931 na ang mga cancer cells ay gumagamit ng anaerobic glycolysis. Ito yung proseso na nagdudulot ng acidic environment kung saan mas lalong dumadami ang mga cancer cells. Sa mga in vitro studies, ang napag-neutralize sa acidic environment gamit ang alkalinization therapy ay maaaring pumigil sa pagdami ng mga cancer cells. Alkaline water na ba ang hinahanap nating cure para sa cancer? Unfortunately, hindi pa sapat ang ebidensya para dito. Limitado pa lang sa mga daga at sa mga maliliit na pag-aaral sa mga tao ang pag-inom ng sodium bicarbonate at pagkain ng alkaline diet. Tandaan din natin na hindi lang naman acidic pH ang tanging factor para dumami ang mga cancer cells. For more health information, mag-subscribe lang dito sa YouTube channel ko at i-follow nyo na rin ako sa Facebook at TikTok. Myth number 4, nakakatulong ang alkaline water para sa may hyperacidity at GERD. Nagtataglay ng hydrochloric acid ang ating sikmura na panunaw ng ating mga kinain. Kaya siguro iniisip nila na kapag uminom ka ng alkaline water ay makokontra nito ang acid. After all, gumagamit tayo ng mga gamot na tinatawag na antacids na nag-neutralize ng acid. Pero, tandaan natin na magkaiba ang alkaline water sa mga antacids. Ang mga antacids ay nagtataglay ng aluminum hydroxide o magnesium hydroxide na nagre-react sa acid sa tiyan upang maging salts at ma-neutralize ang acid. Ang alkaline water naman ay plain water lang na mas mataas ng konti ang pH. Kapag hinalo mo ito sa acid sa tiyan, walang magiging epekto at hindi mababago ang acidic pH. Baka kailangan mong uminom ng galon-galon na alkaline water bawat oras para lamang magkaroon ng epekto sa pH ng tiyan. Obvious naman na hindi ito safe gawin kaya huwag nyo nang subukan. Myth number 5, nakakatulong sa kidneys ang pag-inom ng alkaline water. Trabaho ng kidneys natin na balansehin ang pH ng dugo kaya ang sobrang acid ay tinatapon nito sa ihip. Kung masyadong maraming acid, mas nahihirapan ang kidneys at sa katagalan ay malalaspag ito. Kaya may recommendation na maglimit ng pagkain ng karne na gumagawa ng acid at pag-inom ng sodium bicarbonate sa mga pasyenteng may chronic kidney disease. Ito ay upang ma-preserve ang kidney function. Makakatulong ba ang alkaline water sa kidneys? Gaya ng sinabi ko sa ika-4 na myth, kahit na uminom ka ng alkaline water ay hindi nito mababago ang pH ng dugo. Pagdating pa lang sa tiyan ay madideactivate na ito ng stomach acid natin. Kahit pasabihin nating makalusot ang alkaline water at maabsorb ito ng intestines, hindi pa rin ito kayang gawing alkaline ang pH ng dugo. Ito ay dahil pipilitin ng kidneys natin na i-correct ang pH level sa normal body pH na 7.35 to 7.45 upang mapanatili ang balance. Bukod dito, masyadong konti ang alkali content ng alkaline water para baguhin ang pH ng dugo at ng ihip. Kaya para sa mga nagbabalak uminom ng alkaline water para ma-prevent ang kidney stones, sorry na lang kayo dahil useless ito for that purpose. Hindi naman masama uminom ng alkaline water. Hindi naman ito delikado kasi parehas lang ito sa normal drinking water or bottled water. Maaring may iba na mas gusto ang distinct na lasa ng alkaline water kaysa sa tap water or distilled water. Pero huwag tayong magpapadala sa hype na marami siyang beneficial effects over other types of bottled water. Based sa current evidence, wala siyang pinagkaiba sa ordinary drinking water. Mas mahalaga na malinis at wasto ang dami ng tubig ng iniinom ninyo kaysa sa kung anumang pH ng iniinom nyo. Okay?